Mga kwento ng lagim. Kamusta na mga giliw naming tagapakinig? Maaari po kayong mag-send sa amin ng mga kwentong katatakutan at pwede po kayong mag-like at mag-comment kung nasang lugar po kayo para ma-shoutout po namin kayo sa susunod naming kwento. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Don't forget to like and subscribe our channel para palagi po kayong updated sa mga kwentong katatakutan. Sa albularyong Sika Oscar, iniwan ni Manang Glo ang kwintas ng aswang. Iniligay iyon ni Ka Oscar sa isang garapon. Inorasyonan bago tinakpan. Iyon lang daw ang safe na maaari niyang paglagyan dito. Hindi niya pwedeng ibaon sa lupa dahil madali iyong makukuha ng mga aswang na abwak. Mga aswang na may kakayahang dumaan sa ilalim ng lupa. Nang gabing ring iyon, nagising si Ka Oscar sa paghagok ng baboy ramo. Napailing siya. Sinabi na nga raw ba niya at may makakaamoy agad ng kinaroroonan ng kwintas. Kinuha niya ang itak. Lalabas sana siya ng kubo. Pero pagtingin niya sa siwang ng sahig ay nakita niyang nandoon ang baboy ramo. Nasa silong ng kubo niya. Hinamon niya ang aswang na huwag magkubli sa anyo ng hayop. Lumabas doon sa silong at harapin siya kung gusto nitong makuha ang kwintas. Agad namang kumilos ang baboy ramo. Sinundan niya ito ng tingin habang palabas sa silong. Paglabas nga niya ng pinto ay nakatayo na ang aswang sa harap ng kubo niya. Hindi na anyong baboy ramo. Nakatitig sa kanya na tila naghahamon. Wala talagang kadala-dala. Bulong ng albularyo. Nilabanan niya ang aswang. Ang matalas niyang itak laban sa matalim na kuko nito. Ang lakas niya laban sa liksi nito. At ang kakaiba niyang kasanayan laban sa katwang puwersa nito. Sa huli ay nagawa rin niyang patumbahin ang aswang. Matapos ay luminga siya sa paligid. Batid niyang meron pang ibang mga aswang na mga nakakubli at lihim na sumaksi sa tunggalian nila. Kaya sinabihan niya ang mga ito na magsilabas at labanan din siya. Ngunit wala isa man ang nagpakita at sa halip ay narinig na lang niya ang mga kaluskos na papalayo. Isang sinyales na nagsisiatrasan ang mga ito. Alam ni Ka Oscar na marami pang mga aswang ang mag-iinteres sa kwintas. Kaya ihahanda niya ang sarili sa mga ito. Saan man siya magpunta ay dala-dala niya ang garapon na may orasyon. Mas delikado kasi kung iiwan niya ito
sa kubo kapag nasa bukid siya para magtrabaho o kaya naman ay kapag may ginagamot siyang biktima ng masasamang elemento. Isang hapon, habang pauwi na siya galing sa bukid, pagdaan niya sa kawayan ay hinarang siya ng mga engkantong nasa anyong tao. Kumuyom ang mga kamao niya nang maalala na ang mga engkantong ito rin ang kumuha noon sa nobya niyang si Olivia. Wala siyang nagawa noon dahil bago pa lang siyang albularyo, kaya't mahina pa ang kakayahan niya. Iyon ang dahilan kung bakit nagpalakas siya bilang isang albularyo. Naglakad palapit sa kanya ang pinunong kawal ng mga engkanto na si Usami at sinabing siguradong natatandaan niya sila. Nagtiimbagang naman si Ka Oscar. Paano raw niya makakalimutan ang mga ulupong na kumuha sa pinakamamahal niyang si Olivia? Binigyan siya ng kondisyon ni Usami na maling makukuha ang babae kapalit ng isang mahalagang bagay, batid ng albularyo na ang kwintas ng pinunong aswang ang tinutukoy ng engkanto. Saglit siyang nag-isip, maya-maya ay sumang-ayon siya sa kondisyon nito. Ngunit kailangan muna nilang ipakita sa kanya si Olivia. Inutusan ni Usami ang mga engkantong kawal na ilabas si Olivia. Halos madurog naman ang puso ng albularyo nang makita ang dating nobya na 2 dekada na niyang hindi nakikita mula nang kuhanin ng mga engkanto. Hindi ito tumanda, gaya pa rin ng dati nung 20 anyos pa lang ito. Samantalang siya ngayon ay nasa 40 na. May dinukot sa bulsa niya ang albularyo at posibleng ipinahid sa mga mata. Unti-unting lumapit sa kanya si Olivia habang ang garapon na kinalalagyan ng kwintas ng pinunong aswang ay unti-unti naman niyang inilabas sa dala niyang bag. Nang mailabas na niya ang garapon, ay maagap niyang hinawakan ang kamay ng dalaga. Sabay hagis ng garapon sa mga engkanto. Ngunit bago pa iyon mapasa kamay ni Usami, ay tinalon iyon ni Ka Oscar at binasag gamit ang itak sabay salo sa kwintas. Matapos iyon ay binalingan si Olivia at pinugutan ito ng ulo. Nabigla ang mga engkanto sa ginawa ni Ka Oscar. Si Olivia naman ay bumagsak sa lupa na wala ng ulo. Unti-unti ay nagbago ang anyo nito at nalantad na hindi talaga ito si Olivia, kundi isa lang ding kawal na engkanto na nagpanggap lang para malinlang ang albularyo. Nakita ni Ka Oscar ang tunay na anyo nito nang ipahid niya ang langis sa mga mata kanina. May kakayahan ng langis na iyon na makakita ng tunay
nakaanyuan ng isang nilalang. Maraming salamat mga giliw naming tagapakinig. Huwag po nating kalimutan mag-subscribe at mag-like ng ating channel para sa mga kwento ng lagi.